And hello guys! Welcome to my vlog, Joris Dilan. And ayan guys, mag-video tayo kahit ano-ano para meron tayong may upload sa ating channel. And please don't forget to subscribe my channel, Joris Dilan guys. And hit the button notification bell para sa mga bago kong videos. Ayan, video tayo kung anong mga ganap doon sa labas. Ayan. Ano na dito, gabi dito guys. So, tingnan natin kung anong mga ganap doon sa labas. So, let's go guys. Arat na, char. And guys, ito ang aming koi fish. So, malaki na siya. Saan ba dito? Malaki na ang aming koi fish. Pwede na itong saing. So, yan ang aming koi fish. Ang laki na. Wala pa yung ano. So, diba, ang laki na nila. Apat na lang. Marami yan, pero apat na lang ang naiwan. Dahil nilagyan ng Zonrox ng anak ko, guys. So, yan na lang ang naiwan. So, ito ang mga laro nila ngayon. Dire lang, nagkuan lang ko. So, ayan guys, likod dito sa amin is airport na po. Davao International Airport. So, ayan. Yan, napakaano na ng gabi. Yan, sarap ng hangin dito. Yan, sayang walang dumadaan na eroplano.
Itang ulo nimo. Oh, sige yung chat. Ito na yung chat. Tawagan mo na. Kapoy, yung bayad yun. Pagunit ra. Okay, oh, 3 minutes lang yan. 4 minutes. Last na lang isa. 3 minutes. So, ayan guys. Yan lang po ang ganap namin ngayong gabi dito. And, shoutout muna tayo guys. Shoutout sa Team Pastilan, Team Sweetheart, shoutout. Sa Team Tropang Makatao to, shoutout. Boracay Sniper, shoutout. John Fox TV channel. Ayan, kumusta ka na? Shoutout. Ayun. Lendy Guzman, shoutout. Alexander Manigpas, shoutout. Myrin's Official, shoutout. Kabayan Jojo, shoutout Kabayan. Congratulations Kabayan Jojo dahil ikaw ay monetized channel na. At saka sa Tropang Makatao to, thank you. Normal lang yun sa Rachel Canones. Shoutout Sisi. Thank you for accepting me. And thank you dahil nasali ako sa sa Tropang Makatao to. And thank you kay Normal Lanusa. Yan lang po guys. Thank you for watching. Please subscribe my channel, Churistilan, and hit the button notification
notification bell para sa mga bago kong videos. Bye-bye!